Sa totoo lang po, medyo busy po kami sa Cebu wedding, no? So hindi po ako ganun ka-involved sa ating Ilocos wedding, but will now turn my attention to our celebration this weekend, starting with ang ating mini Himala on Thursday, if I'm not mistaken. And then we also have dinner at Malacanang, tama ba? On Thursday, then Friday, we have the Thanksgiving Mass sa La Virgen Milagrosa Chapel, followed by a reception. No? So, siguro I won't mention everything na. But yeah, Thursday to Saturday, everybody is invited, most especially sa ating concert on Thursday. At best effort po kami na iikot sa buong probinsya, Jamie and I, to greet everyone. No? Kasi syempre, mahalaga po sa amin na makita lahat ng ating kakailian, to share our love and joy with the entire province. So we are expecting visitors of 2,500, sir? I'm not sure. Mga ganun ba? Basta libo-libo. Opo. Yeah, mga ganun po. Baka hindi motorcade kasi masyadong kampanya naman yun. So, I think what we want to do is more of clustered. No? So, we'll try to hopefully see everyone in certain venues kasi mahirap pag ikutin ang buong probinsya. So, we'll try to do a clustering scheme kung saan may iba't ibang pakain ng pasalamat. But, I'm not sure actually. I haven't heard kay Kong pa. Yeah. Siguro hindi full time kasi may trabaho din po siya sa Manila. No? As you know, media din po siya. Diba? Sa Net25 po. So, hindi naman siguro, but lagi mong sinasabi sa kanya na come visit me naman kasi palagi akong umuwi sa Maynila. Dapat siya din, di ba? Bumisita sa Ilocos. Pero mahal na mahal niya ang Ilocos Norte, ang probinsya, at syempre ang ating kakailian. So, whenever she is invited, talagang willing naman po siya bumisita po sa Ilocos. Okay. When do you plan to have additional member of the family? Soon. Yeah, actually soon talaga. So, Okay. hindi po kami hihintay. So, totoo lang, siguro alam niyo yung corona ni Ma'am Jamie ay noong 2014 pa. Yes. So, siyempre, batang-bata pa po siya noon. But that's another reason, of course, why gusto po namin mag-start kagad. Kasi, siyempre, pati siya, hindi po bata. Kailangan mag-start po po. And the politics. Future. Probably not.